Napakasipag naman ng dalawang magandang ito. Vlog ko ang tinanom ni Ma'am Digdia. And guys, ang gaganda ng mga tinanim. Ang ganda ng garden namin dito guys sa school. Kami ang nagme-maintain ng mga garden na yan. At yung tatlo ang sisipag nilang mag-garden. Natibayon man si Norms magtanim-tanim. Gayun na baga. Dagdagan tang daga. Gayun na. Mga listro. Ay, pag sa... Ano? Mga tagas-an. Matagasong kaya ang ano mga daga.